yourself sorted. We'll be deploying shortly. Patay pa kita. Does anyone use it? Enemy dropping into the AO. Dropping. Tapon mo na yan, Jer. Hindi mo na ako mapapatay, sorry. Ito na makinig ulit. Ito tayo ulit. Sige. Pahiyang tayo, pahiyang. Ah, dyan tayo? Ah, sige. Oh, yan. Found the recon Ito na makinig ulit. Set a drop point to your team, soldier. Ito tayo ulit. Gas is closing on your Sige. position. Pahiyang tayo, pahiyang. Ah, dyan tayo? Ah, sige. Oh, yan. Found the recon Ito na makinig ulit. Set a drop point to your team, soldier. Ito tayo ulit. Gas is closing on your position. Sige. Pahiyang tayo, pahiyang. Ah, dyan tayo? Ah, sige. Oh, yan. Sa recon ba? Oh, Raycon. Ah, sige. Way more planted. Ito, walang laman. Objective update. Secure that position. You're clear to engage all targets. Pabarilin na sana kita, Jer. Ikaw pala yan. Red box ah. Barrier lang yung nilagay dito, Jer. May example dito. Assault rifle here. Loadout? Uy. Galing na kayo dito? Waypoint mark. Saan? Ah, dyan na ako dyan. Kala ko may ibang tao eh. Targeting me. Uy. Ayan. Body armor here. Tara. Lumalabas na sila. Malapit lang. Oh. Pwede na pala tayo mag-loadout eh. Tara. Saan ba? Maaga pa. Gamit na yung baril. Dito. oh. Vendor mark. Buy station. Understood. Pusin muna natin siguro to. Hindi na. Oh. Mas mabilis pag tatlo. Primary objective accomplished. Walang kumuha. Oh, na-miss lang. Nagkahiyaan eh. Meron eh. Yung... Para ka maglolodot pa. Vendor mark. I'll drive.
Gas moving in. Friendly loadout drop on the way. Mission. Oh, bili kayo ano. UAV. May supply dito. Ay, hindi na. Kaya natin. Request recon Ayos flyover. yung mga bahay dito. UAV entering the AO. May bibili dito sigurado eh. Wait ko na yung UAV. Wala naman sa paligid natin. Pag-ghost lahat. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Armor box ako dito. Ako rin. Setting Claymore. Friendly UAV. Enemy UAV overhead. Tara, tara. Wala talaga. Ay, bukod na! Itali na! Mamatay ka! Dami ko pa rin palantero. Ingat dyan sa may market ah. Daming pera. Kami gusto kayong bilhin. Selfie. Nahingi ako pera pang selfie. Ito, pera. Spotted some cash. Tara na. Nakabili kayo? Tara. UAV. Ah. May UAV ako. Gamitin ko na. UAV overhead. Pabili na ako. Wag. Pop ko na ba? Mamaya na. Sige. Pwede rin, para kami makasalubong Pwede rin, tayo. sige. Meron pa ako eh. Friendly UAV overhead. Yun o, sa may market. Shit! Pasok na tayo sa loob. Medyo sa may Bumili hospital na ah. Eros ng ano, airstrike. Ito. Loadout drop Mamaya na heading isa. your way. Sige. Isa lang. Hindi tayo mag-loadout. May sniper. Uy! Sniper. Saan? Bilis naman pala nito. Inbound. Marking new safe zone. Sa may hospital ah. Flyover. UAV entering the AO. Kapag tang loadout. Cross na siguro na tayo dito. Ay, may loadout pala. Sa loadout na sila. Sa loadout. Try na yan. Cross ako. Tara na. May ipit tayo dyan eh. Oo. Tara na, huwag na lang. Mamaya na yung ano. Be Close advised, natin. UAV is bingo fuel.
Kaya naman natin bumili. Pag nagko-cross na sila dyan eh, pwede nating tirahin. Pilihan pero dyan eh. Enemy UAV overhead. contract. Enemy UAV overhead. Bounty target is up. Let's get it done. Yan, sila yan. Tut. Saan sila? Nag-left na yan sila. Ay, nag-left? Oh, layo na. Oh. Got gas moving in. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Lalabanan nyo? Negative. Ayun na, papunta pala dito eh. Ayun na, truck. Sa bibilian, ha? Hindi. Friendly UAV overhead. May ipit tayo. Nasa loob na sila. Tuloy ko itong sasakyan. Pero may tao dito. Out of my way. I'll drive. Hindi pa wipe, Jer? Hindi pa. May kasama siguro. Enemy UAV overhead. Eh, kala mo kalaban. Be advised. Papunta lang ako. Tracking your location. Doon to sana. Fire station. Pwesto na tayo. May plate box naman ako. May ammunition box kayo, di ba? Plate din. May nag-drop ah. Ay, gago. Napindot. Ano yan? Frog. Ano nangyari? Nahulog mo? Oh, buti hindi sa... Hindi Semtex. Tabog sana tayo. Nahulog yung baril. Tingnan na muna natin. Baka may ano eh. May nagkakamp na dito. Wala. Wala siguro. Wala. Kasi hindi pa looted eh. Hindi pa. May C4 ka, ano? Jer? Meron. Lagyan mo yung truck. May mga agaw niyan mamaya eh. Gas is inbound. Marking safe zone. Enemy UAV overhead. Sa taas meron ah. Sarap magkape. May king. Oh.
Parang sarap silipin ah. Ay, pupush na na no. Chopper? Naka-chopper? Ay, pupwesto na yung chopper. Pwesto na rin. Saan ka, King? Uy, no, ano lang to oh. Walang sasakyan? Ay, meron. May chopper. Chopper papunta dito. Chopper. Ay, mataas siya. Dumaan lang. Enemy helo. Di pa tayo ghosted, ano? Hindi pa. Pahinga, pahinga. Pick up eh. Oh, pababa na. Got gas moving in. Sa atin pa rin yung circle. Enemy UAV overhead. Tao doon ah. Target appears hostile. May UAV pa tayo. Wala na. Yan. Wala, precision yung dala ko. Mayroon sasakyan sa atin. Oh, Papunta ito dito. na. Ay! Utang Dyan na. inang yan. Pumasok ka. Mag out. Lumayo, Tumakas. lumayo, lumayo. They're targeting me. Enemy UAV overhead. May ano dito eh. May balaan dyan, di ba? O wala na. Tabugan Sa akin. siya eh. Tinanggal na yata eh. Wala na. Wala na. Wala na. Tumabog lang yung mapa. Nadami. May clearing sila Mayor. Body armor here. Body armor here. Lethal's here. Assault rifle here. Kunin ko yung ano niya. Mala. Oh, ayun, grenade. Satchel. Yeah, meron ako. Ay, satchel pala yan no. Thermite. May ano siya dyan. May heartbeat. Meron, meron. Meron siya, di ba? Wala, wala. Walang heartbeat. Wala. Twelve teams. Kunin ko yung isang baril niya. Ano yung assault rifle niya na isa? Yung laban. FFAR. Palitan ko na itong sniper rifle ko. New safe zone. Gano'n kailangan to. Hindi na ako naka-sniper eh. Naka-sniper ka naman, di ba? Ano? Ugly. Ako? Hindi. Oh. Hindi ako nakasnipe. Oo, nakisniper ako. So, yung circle eh... May nagka-camp doon. Di ba may nagka-camp dito? Does anyone need this? Oo, meron. Disregard blast. Dito may USB. SUV. Binabaril tayo. Saan galing? Galing sa Saan, taas. Ah, yan yung king kanina. Siguro. Natapos na. Gas is moving. Bababa yan. Tapos na yung contract. Bababa talaga yan. May kalaban sila?
Ay, hindi. Ito ang skin ng FFAR niya. Tracer. Alam mo. Napulot lang yata niya yun eh. Napulot lang. Legendary. Ay, hindi to ano. Napulot lang eh, di ba? Napulot lang yan. Oo. Gold eh. Magaganda na nga yung mga ano ngayon, yung mga napupulot na ba rin. Enemy UAV overhead. Nakaw. Yun, Enemy kitang UAV kita. overhead. Mhm. Ikaw ang ipupush niya kasi nakaiwalay ka. Titignan ko lang kung meron dito. Feeling ko may umakit dito sa bundok eh. Meron dyan eh. Alam ko rin eh. Meron. Bundok eh. So paano yun na, doon tayo magkocross sa may ilalim ng bridge na yan. Yan na. Final deployment is making ready. Your window's closing Tara, habang fast. maaga pa. Oy, Gas is inbound. Marking you safe. harap. May sasakyan naman tayo. Saan tayo? Push right. Saan ba tayo? Push right tayo. May nagkakamp saan? Loadout drop Pwede man. inbound. Pwede naman magsumakay eh pag ano eh. Pero I take the wheel. paano yung location natin? Hindi na. Tara, tara. Ano? I Sige, take the lakad wheel. na lang. Meron dito yata. Moving. Oh, meron na yun, oh. Truck. Sige, dyan kayo. Push right lang ako. Assaulting through. Gas is moving. I'm hit. I'm hit. Naglalaban na sila. Isak yan sa gilid ko. Target marked. Send it. Airstrike dyan. Insan. Airstrike dyan. Assaulting through. Down, ano? Kalaban. Ay, ang gabi. Punta ka rito. Sige. Lala, pasok na. Gas is closing in. Relocation. Ay. Naipit tayo. Naipit tayo. Dami. Ano, ipit. Mali yan. Ang port. Matulog. Na short. Mali yan. Ang port.
yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Dropping into the air. Enemy dropping into the AO. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Pangit lagi ng bilog. Oo. Puro kalahati kagad. Dulo tayo, dulo. Set a drop point for your team, soldier. Got gas Dulo closing ng in fast. summit. Get to the safe zone. Enemy dropping into the AO. Contact! Contact! Wala rin kasabay. Nice yan. Supply box marked. Secure the package. Clear to engage all targets. Next objective located. Objectives updated. Move to the next location. Contract complete. All supply boxes located. No doubt. Ito na tayo, villager. Likod. Vendor marked. Uy, may gunshot dito ah. Kapar naman tayo pang escape. Is yung gas. Spotted some guys. Okay. Got a loadout drop inbound.
Lutin na dito. Friendly UAV May overhead. binili ah. Saan? Uy, meron. Oh, sa taas, oh, sa taas, sa taas. Wala. Ay, kinuha yung sasakyan. Wala na yan. Okay, paparating na. Sa'yo, Bogli. Saan yung Marlin? Ay! Ang layo ng abot ng C4. Ang layo ng tapong ko eh. Ay, ang layo sa kanila eh. I'll get us airborne. All right. All right, messenger. I'm your pilot. That is mine. Roger! Saan? Hindi tayo maglulot dito. Roger! Di pa na ba tayo? Yan na zone. Baka naipit na naman tayo. Lapit na eh. Lapit na yung ano. Yung Kaya nga, circle. tara. Hindi, malapit na yung Tara, ano. tara. Tara, tara. Ayun. I'm your pilot. All right. Oo nga, no, malapit na pala. Lapit na eh. Kaya na natin eh. Maraming pera. Sayang din eh. Tara, sayang. Yun lang pag nakawin yung ano, chopper at saka ano, truck. Double. Saan Dalawa. yung bounty? Baba eh. Taas. Sa baba Taas yung yata bounty. Ah, sa taas. Ah, sa taas dito. I'll get us in the air. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Strap in. I'm pilot. Masiba na ba? Uy! Kala ko bumag. Ano? Pumusok na. Nandiyan sila. Coordinates marked. Ilan yan? Dalawa yung may ilaw eh. May sniper. Pwede natin silang abangan dito eh sa may ano. Andun na eh. Enemies in the disregard. Contact. Vendor marked. Contact. Got it. Marking waypoint. Down. Loadout drop inbound. Matamaan ah. Taking fire. Gas is closing. Get to the new safe zone. Tara na, tara. Nandiyan ba pala yung gas? Chopper tayo. I'll get us in the air. Ay, dyan na pala si Bogli. Oo, magana kayo. Close. Ghost. Sige, sige.
Ah, magigit. Trap in. I'm pilot. Saan sila? Target appears hostile. Down, teamwork. Meron pang ibang team eh. May green. May chopper. May king sa ibabaw niya. Ay, naka-chopper. Ay! Pabilisan lang yan. Bilis! Trap in. I'm pilot. Closing in. Meron pa dyan sa may green Wala na. Green. An enemy team is hunting you. Yung kanina, yung ini-snipe niya. Oy, swerte. Sunduin niyo ako. Time. Scrub the contract. That thing's mine. Papin na lang, papin. Ah, Kunin muna natin yan dyan. Located about yung ano. Yes, yeah. Oy, may tao sa baba. target appears hostile. Saan? Yes, iwas mo na. Nasa ilika. Dito. Target appears hostile. Bounty target is up. Let's get it done. Nasa buy station? Hostile patrol. Sa roof eh. Ah, eh. Uy, Nagkahiwalay tayo eh. Oo. More than its mark. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Enemy UAV overhead. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Nandito na, Jer. Sabi ko. ilan yan? Nasa baba. Isa lang. Di kita Okay, makil wag na. dyan. Wag na. Oh, wag na. Bumili ka na lang. Bili mo na lang siya. May gulat pa ako eh. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Marking 8. Bounty target is down. Well done. Dalawa kayo, pwedeng bilhin. Ay, Ay, may bumili isa. ang nang yan. Kumabang ka talaga no? Yun, dalawa. Pwede. Thank you. Tayin ko na lang si Bowley. Tapos na sa Pero pa dyan sa may yung nag-snipe ini-snipe natin kanina. Ito sa rooftop, oh. Pero dito kanina Your teammate got a proper Ay, gago na sorting. chamba. Sending them home. Bakit? Ba't ayaw? Wala pa. Enemy UAV overhead. Okay. Cut Nandito tayo, pa sa loob yung isa. Wala bang zipline dito? Dito na ako sa loob dumaan. Gas is closing. Get to the new safe zone. Meron dito. Dalawa. Sa taas kayo? Sa baba. Dito ako sa ano. 20 meters northeast. 11 meters na. Lapit. Sumusunod sila sa atin. Sa likod ba, Insan? Oh, sa likod natin.
Di ko alam, nasa taas o nasa baba eh. So, unahan na natin. Nandiyan na. Wala na sa sila. Sa taas natin yung sa... Sa taas. Oh, nag-parachute eh. Enemy UAV overhead. Dito. Contact! Bumaba. Dito. Gas is inbound. Bumalik. Nice. Nag-heal ah. Nag-heal. Sarap ng stock yan. Ito ah. Ayun, buhay na. Sarap niya sa ng isa na. sasakyan. Hindi, ayun yun, sarap. Ayun, sa taas Ano na, na. naiipit yata ako ah. Ay, sumalong na po dyan. Sa baba. Ikot mo. Shit. Galing mo yun. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is Patay over. din siya eh. Ayos. Sort them out or capture the objective. You gave them a proper Ay, sumalong po dyan. All si Mang Tomas. Ayan. Naligaw ako sa automatic na ilalim. yan. Does anyone need this? Light vehicle here. Does anyone need this? Marking rendezvous vehicle. Does anyone need light vehicle? Roger, transport. Yan, malapit sa ano. Malapit sa gulo. Mas matibay yan. Ano yan? Walang king na ano eh. Malapit yan. Ayan pala eh. Ay, sa baba mo. Sa baba mo. Does anyone need this? May traffic doon. Oh. I'll drive. Sa taas yan, di ba? Ay, sa baba. Ay! Para makataas ang pucha. Patayin na sana eh. Most wanted designation accepted. You're a target now. I'll drive. Got gas inbound. Safe zone relocated. Making din ano? No. Yun, tabihan mo nga, tabihan mo. May sasali daw dyan pagtapos. Ah, sige na, sige. Ay, natapos na sila dyan. See? Ah, yung king? Natapos na yung king. Tapos na sila. Tapos na sila. Okay, iwas na ako, iwas na ako. Mag-loadout na yan. Oh, barreling ka na. Waypoint marked. Losing ground. Enemy UAV overhead. Baka i-push ka nila, lapit lang yan. Kung ko na kayo.
Watch the skies. Tracking pa sa area ko. Campground to eh. Area na to. Yan, dyan yung loadout natin yan, dyan. Uy. Sinusundan na ako. Nahabol ka na. Sir, team! Mapoy na. Sakay ka na, sakay ka na. Ay! Fought hard out. Sakit. Turn to base. Parang yung kanina rin ah. Oo. Ilang seconds na lang. Tangin. May isali? Lods? Nalaro ka ba? Sige, sige. Tara. Pabuhat muna tayo dito sa sama ko. Tara, Lods. Sige. Wala si Macho eh. Absent, absent. Napuyat yun kagabi. Sila nila. Napuyat. Magdamagang ba kayo? Sila, hindi ako naglaro kagabi. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly.
Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Located a Tayo, ah. contract. Battle Royale. Yeah, I need that. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Bot ka siguro. Tayo. Saan tayo? Tara, Sige, tara, sige. tara. Tara. Sabi sa likod ah. Hometown na. Tangin na nun, binabaril agad ako ah. Nagalit. Light vehicle. Over here. Mark out. Center line. Enemy hero! May nag-iiliw, dun papunta oh. Oo. Enemy helo. Wala na. Doon pa rin para. Oo. Nayata ako eh. Hindi, lumayo siya eh. Dito. Kaya tingnan natin kung saan siya. May tao dito, may tao. Dito sa akin meron. Bounty target. Sort them out. Nasa iyo mismo yung ano, bounty. Team tracking your location. Nasa tapat mo. Oo nga eh. Nagre-recon sila. Tirahin na yan habang nagre-rego. Ay, buong team ba? Buong team. Wala akong baril eh. Oo. Your primary objective is to kill them all. Ano? Walang baril. Heading to location. Uy, Okay. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. malayo pa. Wait lang, malayo pa yung isa natin. Here. Wala pa akong baril. Wala pa akong baril. Tambay sila sa loob. SMG tag for retrieval. May nag-chopper. Loot muna, loot muna. Wala pa tayong baril. Vehicle target location. Losing ground. May two dito sa ano. Teammate redeployed to the AO. Plate oh. Kuha muna kayong plate. Mayroon ako armor pa. Recon sa akin, malapit. Enemies in the area!
May kalaban sila. Oh, meron niya. Enemy movement! Roger, sama-sama. Apat. Yan sila. Marking armor. Oh, armor kayo. Pero, Ah, sorry. Sige, sige. Cash on the ground. ayan na ba? Time expired. We lost the target. Armor. Oh, pwede na, pwede na. Body armor here. You evaded the enemy track. Good work. You've got a loadout drop inbound. Sino bukas? Ako. Okay. Hilo. Kailangan yung bala? Meron pa. O UAV na lang. Pa rin sila sa loob. No? UAV na lang. Spotted some cash. Maybe o airstrike. Oh, tara. Friendly UAV Tara, may kalaban overhead. sila. Dami. Kapila. Kaya mo muna maglaban. Ano naman? Ay, apatan pala, no? Dalawang. Oo. Apat. Kaya mo yan, magkatapat. Mag-ubusan muna kayo. Basag. Mag-ubusan. Sa ating push na Muna. yan. Needed. Safe ka, baby. Mabagsak yata. Tara, nag-south naman. Sniper. Yan. Ano banda? Then, si ano pala yun? Sa pintana. Pala. Ayan, nagsimula na sila. Game na? Tipod. Dito ako. Sa bintana lang. I'm fine. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Strap in. I'm fine. Teaming ba to? Friendly Ay, loadout. gago, nakita ako. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Gas is inbound. Marking new safe zone. Teammates redeploying. Safe pa ba dyan? Di naman ako nakita pero play safe ka na lang pag ano. Di pa naman ako nakita dito eh pag Loadout ano. kaya safe. Safe siguro yun. Tatlong box. Sa kanila. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Pwede pa lang burst. Pwede pa lang tuloy-tuloy yun. If your team has the cash, they can pay for your release. Nice.
May heal na. Sort them out or capture the objective. Pwede pa lang burst. Pwede pa lang tuloy-tuloy yun. Tulakin. Sa ano? Bumaba. Bumaba yung isa. Dito. Kita yung shadow mo. Gago, sinugod ako. May tracker. Pwede pa lang burst. Pwede pa lang tuloy-tuloy yun. Natin. Hindi tayo nakapwesto. Sa ano? Bumaba. Bumaba yung isa. Dito. Wek. Ah. Yalo ka pota. Ah? Mga alas Anong 8. oras? 8. Yalo nga ikaw ka pota eh. Kaya ko nung kakauli ko pa eh. Nagkayam ako. Kita oh. Aikin. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Dalawang team yung sinugod natin. Oo nga eh. Magkabilang building eh. Oo. Enough practice. Time for the real thing. Hometown. The old hometown. Ano, recon tayo. Aggressive. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Anong kunin natin dyan? Bounty contract. Copy that. Kaya tayo dito. Bounty? Never mind. Disregard. Recon? Tara, Recon. Bounty? Recon? Oh, wala akong barrel. Recon si ano eh. Ay, Bounty si Bogli. All right, lads. Let's get it done.
Di na? Saan meron? Dito. Bounty target marked. Kill them. Enemy dropping into the AO. Enemy UAV overhead. Contact! Ako, copy. Recon sila. Be advised, friendly precision airstrike. Meron sa open ah. Atang anang Niya yan. dalawa. Bounty. Flash pa. Lang niya isang squad. Naglalag ako. Shit. Paren. Meron isa dito. Contact! Gusto akong Sad kayo. gusto akong i-assassinate eh. Survive and you can redeploy. Finishing moves eh. Na-off ko pala yung mic ko. Salita ako ng salita. Kaya pala eh. Time for a bit of argy-bargy. Get ready to fight, you're next. Sabog talaga yung ano pag nag-fire ka no, yung mga LMG. Oo. Oo. Dito mama pag naka-fire. Wala. Fight and you return to the Saan ako front tinapon? line. If Layo you ah. lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort Nasa tangke, nasa tangke. Wala. Sa harapan ng tangke. Ay, kala ko siya eh. Be advised, your teammate Ooh. Ah, may bomba. They're RTB at this time. Galing, magaling. You gave them a proper stand by for redeployment. Teammate has been cleared for redeployment. Vendor here. Might have what you need. Disregard blast. Hindi ako makwekea dito. Try ko mag-revive. Contract updated. New objective identified. Ang taas naman yan. Oo nga. Hindi makakyat ah. Tangke. Open yun ah. Meron ako napanood dun sa ano sa may downtown. Nilagay sa Ferris wheel yung ano, yung scavenger. Plus. Oo. Eh, paano makukuha yun? Helicopter. Wala mga siguro. kiyatan yung Ferris wheel. I will drive. Mayro ka na no? Taas ng ping ah. Oo nga eh. 100 plus. Kaya mag, ano ka? Ganyan talaga, oh. NA ako? Pwede ka yan, na. yan. Okay lang naman. Hindi naman naglalag eh. Kaya Ando na pala si Bogli. click na ako dyan. Ano ako nakuha? May nag-recon dito. Oo. Ay, kala ko nandiyan ka na sa ano? Pagtingin ko sa ano, taas eh. Contract updated. New objective identified. Follow daw ta. Tayo. Dito na lang. Vendor here. Might have what you need. What you Contract mean? complete. All supply boxes located. I will drive. Saan tayo? Doon na lang sa likod. Lakas sa akyatan to. Oh. Pera. Aim for target on the ground. Spotted some gas. Uy, selfie.
Swerte naman. Accidentally, na-press ko eh. With cash. Ganun na. Parang si Spoonik kanina eh. Mas dito. I found this if you need it. Anong bibilin? Bili ako ng ano ko armor ko UAV? Ako... Wala. Bala. Bala na lang. Diyan na yung ano circle ah. Plunder gas here. Amo box ha? Sige, sige. Tayo. Red. May trophy system ko eh. Tayo. Tayo. Negative. Dadaan na kaya natin. Taas pa. Hindi pala pwede. Never mind. Tayo. Yun. Okay, tabi. Yeah. Ayun, kung anong trip niya. Bago ng Recon. Yan o tao. Wipe. Trophy. Okay, I'm great. I take the lead. Makatingin ako sa mapa. Ginagawa na mo ngayon. Meron din dito. Naghihintay ng grasya. Kaya nga eh. Pera, dumating ka. Sa taas pa. Meron sa baba, meron sa baba. Bala. Meron sa Ayun baba. sa baba pala, meron. Bounty target has been marked. Lapit. Kill 'em. Mark out. I'm going. Loadout drop inbound. Hoy, close na tayo. Down. Isa lang. Yan na. Taas. Ito lang? Gas Sige. inbound. Safe zone relocated. Oh, tumigil eh. Meron pa. Dapat. Sa taas. Parang dito banda. Broke. Dito. Saan ba yun? Doon pala. Nakatingin Yan. ako sa kabila. Ay, likod. Meron pa sa likod? Meron pa sa taas? Kasama nung nasa, top yata yan. Okay, I'm great. Enemy UAV overhead. Sustaining fire. Yun ah. Ay, puta! Focus on your shoulders. Finish the mission. Reload out. Sakto yung aim niya sa akin. Umalis na ako. Dito ba? Oh, nalam pala. Ano bang ano yan? Iwas muna ako doon. Oo. Gas is closing in. Marami. Kahit yan banda, baka makita ka dyan. Truck. Light vehicle. Over here. Bibiling ko na kayo. Wala pa naman pera. Paa muna. Parang hindi loaded. Paa muna yung bilhin. Maya natin buuin. Benta ko muna ng mga ano. Budhi. Budhi yung puta. Tutad lahat. Oh, ang linis. Ilan tinira. Kunin mo na yan, Jeff. Pinda lang kayo ng ano. Ay, wala.
King. Ah, wala pa pala. Contract pa pala. Ano yung contract? Naka-bounty pa. Bounty. Bounty? Bounty pala. Contract time expired. We lost Yun. the Ayun, target. tapos na. Pin na lang kayo. Doon pa talaga, ano? Does anyone need this? Mahirapan dun eh. Jailbreak. Oh, jailbreak oh. Jailbreak. Wag na, wag na. Di na. Nice. Pasok na lang sa bilog, pasok na lang sa bilog. Sige. Buhay ka lang. Loot lang ako dito. Kaya magpapakamatay na ako para ano. Lahat tayo. Sayang yung Pantay-pantay. baril mo. Tayong baril. Oo nga, yun lang. Gusto ko pantay-pantay eh. From scratch lahat. Bigay mo na lang sa amin yan. Hindi na pantay-pantay. Hindi, okay lang naman sa amin. Okay, let's go. Okay, meron. Yun. Ayan. Oo, Meron. dami, oh. Oh shit. Iwas dito, iwas. May truck dito sa harap. Oh, yun lang. Pantay-pantay talaga. Tayo. Stab. Oh, meron sa ilalim. Meron. Meron sa ibabaw. Broken lang. Dinig pa yung Nakaloob. ano ah. Hindi nga. Nauna lang siya. Mag-isa lang, di ba? Mag-isa lang. Meron sa likod nyo. Tayo na. Hindi, umalis na. Barrel, may Saan? barrel. Baril eh. Parang dalawa na sila. Dalawa. Dalawa sa likod. Nice. Meron pa. Pasin mo ba? Pasin mo. Ay, Ay, sayang. pumunta tayo. Failures of proper team. Dali mo pa yung isa eh. Pangit kasi ng bilog eh. Jar, umaga na dyan, Jar ah. Oh, umaga na. Sunday. Mother's Day. Saan tulugan, Jar ah. Diretso ng breakfast mamaya. Last 2 games siguro. Dalawa pa. Baka makapamingwit. Baka maka-chicken. Gagaling yung ano eh. Taas pa rin yung ping niya. Kung tayo mag-switch. Tayo naman. Pwede tayo Target mag-switch kung practice while you can. We're deploying soon. Enemy dropping into the AO. Delay ah. Dropping into the area. Watch the skies. Ito bang lalagyan nilang tack laser yung mga Cold War? Kita lang. Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Enemy soldier incoming. Yun.
At hindi naipin yan eh. Tuto tayo, tuto. Gogli, kahit Ah? hindi naipin yan. Tuto. Dapat laging magkasama yung dalawa. Alright, Para Tuto? makaback mark up. a drop point for your team. Oh, tuto tayo, tuto. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Di ba mas maganda mas sama-sama lahat? Groups in contact. Moving out. Meron ah. Saan kaya natin to? Sige. Kung Tara, mag-isa dito lang tayo. eh. Pagtulungan natin. Ah, mag-isa lang eh. Saan ko to? Basag, basag. Ayan na. Sa daan. Sa pangalawa siya, sa pangalawa. Ganyan. Wala nang pupunta. Takas ba? Konti na lang. Kuya niya ah. Nice. Napagtripan. Sorry. Pasensya na, napagtripan. Ikaw lang mag-isa eh. Actually, Pinanood niya. Kumanda kayo, sabi niya. Di na. Nagsusumbong ako. Dahil sa kuya niya. Vendor here. Let's go! Kulang pa. Sakto. Cash on the ground. Pwede na. Bilis naman. Na makabawi naman daw tayo. I found this if you need it. Ano na. Friendly loadout drop on the way. Open talaga eh, no? Gusto natin ito. Uy! Uy! Oh. Easy! May kasabay ba tayong iba? Tayo Yun lang natin yata ng eh. bounty para ano. Baka kasi buhay pa eh. Yung kaluluwa, ang kaluluwa. Patay mo ang kaluluwa. Shit. Moving out. Bumalik siya oh. Doubt yan. Babalikan daw yung loadout niyang ano, pistol. Ah, Yun o. eto na. Dito. Nasa loob. Binalikan yung pistol niya. Enemy soldier incoming. Loob ba? Bounty at saka Pare. ano. Meron ano, tao sa chopper. Kinuha heli. Walang iya. Kasama niya pala. Nag-chopper. Request recon flyover. Akin na. UAV entering the area. You've got gas moving Meron in. pang ano huwag kayo mag-focus sa heli. Ah, meron na sa baba. Bounty na lang. Table na yan. Sinundo yung king, sinundo yung king. Bingo fuel. I'll keep you for resupply. Bounty na lang. Your teammate got a problem sorted. Oh, disabled. Nice. Eyes on enemy. Bilhin natin si ano, si Beck. Sige, sige, sige. Ay, wala pala siya ano. Coordinates marked. Patay niya. Ah, nakalayo. Kalayo eh. Na-disable lang yung Ako ano, nabibili. sasakyan nila. Ako na bibili. King na. Ito. Sarap i-push ah.
Pwede mo pang balikan yung loadout mo. Buhay niya ata eh. Lagi mo. Tagging supply. Yak ko. Ay, hindi niya. May tao rito. Ay, may tao, shit! Ilan? Isa lang, isa. Basag, basag. Basag, basag. Your teammate was sent to the Pareho gulag. kami shotgun, They'll ah. fight Ilan for a yan? chance to redeploy. Isa pa lang, isa nakita ko. Tao. Nasa taas. Ganun. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them Wala kasing footstep eh, akala mo kakampi. Time expired. We lost the target. Wala akong makita dito. Meron dito. Your teammate got a proper Uy, story. siya. We're sending them home. Ay, siya. Andiyan siya? Gas on my left. Your teammate is redeploying. Stand by. Kita mo dyan sa taas, ano? Ay. Hindi yan yun, may isa pa. May isa pa, may isa pa. May isa pa. Parang ano, Armoring lang. parang damo yung ano. Pagilisot. Ayun, may nag-revive. Sa shop. Oh, siya na nga yun siguro. Ako revive lang niya. Nasa kanya yung ano ko, yung gamit ko. Sundan mo lang si Rick. Ayan. Dito daw. Dito. Taes. Ipat ulit yan. Ilan yan? Isa? Hindi ko nga alam kung saan eh. Oo, isa lang yata. On the way. Okay. Threat. Hindi ako nakita. Maglo-loadout yata. Ito lang ba? Gas is moving in. New safe zone located. I've got you. Wala yung loadout ko. Ikaw Dito, ba? nandito. Dito sa loob. Nandito sa loob. Troops in contact. Ay, lakas naman ng baril. Shotgun? The shotgun? Gago ka ha. Make for target location. Nice, nice. Ay, may isa pa! Yan, boss yan. Lakas na, no? Broken down. Win this fight and you reserve the right Ah, fire. may Ay, isa pa? gago na yun! Done here. Saan yan? Saan yan? May isa pa. Team is KIA. It's up to you now. You're up, son. Wala ko, may bumaril sa akin. Nagulat ako. Looking a little worse for wear. You're heading back to base. Long scope na pala yun. We'll be back to finish the job. Shotgun ba yung gamit nun? Oh, shotgun. Last game muna ako, Lods. Bukas ulit. Manak binili mo?
Oh. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Tayo. Bone. Avoid the gas. Get to the safe zone. Tayo, Bogli. Hometown? Hometown. Wala. Hello, hello. Hello, Saan tayo? Number ba tayo? Katsa? Tayo. Tara. Marami nga lang dyan. Plan din natin. Stick na lang tayo, stick. Sige, sige. Doon na tayo. Panindigan na natin. Panindigan na natin. Oh, dyan na tayo eh. Dito. Unang bagsak, walang baril. Bounty target has been marked. Kill 'em. Nasa open. Ay, sa area kaya yan. Sasakyan. Di makakyat dito. Saan yun? Halaman lang ba ito? Ako na... Pero may selfie. Launcher binigay sa akin. Ano, dalawang LMG pala gamit. Tayo mag-loadout. Vendor here. Might have what you need. Pwede na. Kalaban din. Tara. Saan pa? Meron pa. Enemies in the area. Copy. Dito, dito. Oh, shit. Ay! Teammate has entered the gulag. Nagkaubusan ah. Finding Sa taas, early second floor. redeployment. Isa pa? Oh, easy, Easy, easy. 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 Talagang balisa na ako eh. Sinigurado mo lang, ano? Gigil na eh. Nagtalunan kami, nagtalunan ano ba? Amo. Bounty target is down. Well done. Pwede na ako, bibili na ako ah. Loadout na. Sige, sige. Yung pera nyo, i-reserve nyo sa ano, pag-revive.
Dito tayo dito. Bumalik. Your teammates turn in. They're returning to Ah, base. bilhin niya. Yan. Sige, sige. Drop mo lang ang pera dyan. You've got gas moving in. Uy, natrap ako. I found this if you need it. Pwedeng umakyat sa side ng pucha. Hindi, kahit dito sa loob, makakakuha ka. Oo. Di pa tayo nag-loot dito, ano? Yung mga... Oh, baka may babalik. Di naman naka-loadout yung mga yun. Eh, 1,000. Bilang UAV. Yung iba, pag nanggigigil, bumabalik talaga eh. Oo, yung masama loob. Mga cancer namin yan, mga cancer na lang ako. Pop ko na ba? Sige, try natin, baka meron pa ano. Ligaw na kaluluwa. Enemy UAV overhead. Uy, pushing oh. Point mark. Coordinates marked. Kalaban sila. Kaliba. Kaliba. Push nyo ba? Kunin ko yung bounty. Sige. Pero... Ay, hangganan lang sila, nasa labas oh. Tapang loadout yung mga yun. Handgun lang yata eh. Tirahan nyo lang yan. Multi-target Oh. identified. Slot Sila Pa, rin. bounty. Haras nyo. Ano, nasa labas. Open lang yan. Saan? Tumakay? Down? Ito yung bounty, nandito pa. Di ba delayed? Delayed lang? Nagsasakyan. Ay, oo, delay. Akong bala. Nakuha ka agad ng sasakyan. Delay yung ano? Enemy UAV Tayo, overhead. nandun na sila sa ano. Contact. Stadium, bibili. Ito na lang, King. Damay na natin tong King. Eyes on enemy. Oo. Damayan na yan. Tinakasan Tara. tayo eh. Pinag-anoan ng galit, ano? Kawawa naman si King. Di pa looted dito. Oh. Vendor here. Might have what you need. That. 100 meters na oh. Okay lang yan. Naglulot to. Ayun oh. Ah, Groups in contact. Ah, dalawa. Request recon No. flyover. UAV entering the AO. May kasama. Down. dati. Ay, broken. Enemy contact. Broken yan. Nice. Patap. Patap. Thank you. Meron pa. Meron pa. Paki-back up. Tatlo pa. Armoring lang. Rocky system deployed. Nice. The most wanted target. Good Target job. location. Pasokin nyo. Teammates entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Teammate redeployed to the AO. Loadout Contact. drop inbound. Yung kabisado to. Daan dito. May kalaban pa. Isa pa. Kaya sa heartbeat ko. Dito. What the fuck? Sorry. Hindi ko nahabol. Okay ako. Survive and you can redeploy. Ah, may gulag ka pa pala. Gulag
loadout pa ako. Meron yata sa harap. Sa drop siguro. Patay niya yan. Pumatay sa akin. Oo. Ah, patay na. Patay na. Fight's begun. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is the well place. Uy, dalawa. Fight's begun. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you Baka lose, babalik you're yun sila. May loadout pa. You're up, soldier. Now go. Nice one. Stand by for redeployment. Dalawa pa rin yung loadout. Oo. Uy, makakapag-loadout. Ayun na kaya. Pwede ko Wala na, palang wala na. balikan yung baril ko tapos ghost na lang ako. Wala na? May loadout. Ah, yun Wala yan. Yun yung kalaban ni Jar. Gas is inbound. Friendly UAV overhead. Pero dito. Cash on the ground. Malit na ba yung circle? Hindi po. Ang loadout pa dalawa. ID on the bounty target. Sort them out. I'm moving. Hindi na natin yan kaya. Pasok na tayo sa loob. Kaya na natin sa loob to. Ito si... Oo, gate. Naka-chopper. Yan, nakakuha ka ng satchel? Hindi. Hindi ako. Armor. Bakit meron ba? May kalaban dito? Wala, yung ano lang. From pero. Kay On Ellie. the ground. Wala ko lang gamit ka dito. Kaliwa tayo. Hindi naman, ay, first wave to eh. Kailangan sniper mo. Friendly UAV overhead. Ayan, oh. May market. Vendor marked. Isa rin dito. Vendor marked. Ito na lang siguro. Kaya Sa may yung park. self-revive nyo. Pero, Cash on the ground. Oh, selfie na kayo, ano? oh, Eros. okay. Mga wala ng gulag. Cash on the ground. Marking armor. Naglalaban sa harap natin. Bila ko UAV ah. Friendly UAV overhead. Tayo lilipat dyan. Spotted some cash. Field upgrade here. Pili ka UIB. Sino pang Nandito ano? Sa open. Papunta sa atin tong isa. Correct na lang. Contract time expired. Lost the Parang target. ghosted yung kasama niya. Harapan niyo lang eh. Saan siya? Nasa ere pa. Gas is moving in. New safe zone located. Pero yung bumabalik sa harap niya, ah. May sniper sa harap ah. Dito. Ayun, oh. Contact.
tinamaan. Ha? Down Ayan. yung sa rooftop. Stop na lang. Sa baba lang yun. This is Striker 3-1, good copy. Strike in. Kumina down ulit. No hits on that run. Meron sa taas ah. Tara, pasok na tayo. Pasok tayo. Sabihin niyo pag kailangan niyo armor, may armor box ako. Easy lang. May 3 pa ako Mayo rin extra. sila. Oh. Uy, uy. Uy! Sa likod pa rin. Barrel. Masamang loob. Gas is inbound. Hindi kayo nakipagbarilan sa amin. Wasag siya eh. Pakipin pa gana. Ang gagawin dito? Uy! Tutok sa atin. I-snipe pa rin eh. Nabuhay? Sige lang. Abangan natin yan dito sa loob. Anong bibilin ko? Precision natin. Mamamatay din yan. Tayo. Diyan nakaano ka na? Selfie? Oh, meron na. Bumili ako. Wala tayo. Airstrike mo na yan. Airstrike mo. Ako na. Basag siya. Tara. Kailangan Sa maloob ni din sa- Gago ang puta. An enemy team is hunting you. Stay alert. Daming king. 4. Left tayo o... Saan tayo? Diretso. Pasok Kalaban sa tayo. akin. Uy, Pasok tayo dyan. Na? May ano. Full squad. Tangya. Talunan. tayo? Out of my way. I'll drive. Meron ako sa likod. Pink siya. Ay, Patutok pa rin. Mark ko. Ito. Orange Big mark. info here. May nagbibeam pa rin. You ready? May armor pa kayo? Ito. oh, drop ko na to. Ang dami. Pag may kalaban. Sila kanina. Big info here. Never mind. Be ready. Tara, pa-left tayo. Left. Paluted ah. Dito muna tayo. Kalahin mo nga naman. Gas is inbound. Ay, Marking ay. new safe zone. Parating ulit sa I top found this. 20. Uy! Ayan. Enemy helo. Kaya mabox ako pag kailangan. Okay, nice. Pwede na tayo mag-camp. Pwede na. Mag-glitch Tama. tayo. Uy, pwede sa glitch oh. Tara. Pero baka Dalhin niyo marami yung sasakyan. baka marami na magkakamp. Unti-untiin natin. I take the wheel. Sigurado meron na doon. Kanya. I found this if you need it. I'll ride. Ano, di na? Tara, sige. I'll be right back. Taas to. Tara, go.
May kalaban Taas dito. ha. Rooftop ng red. Puta, pinik na lang ako. Kitap mo. Evading the enemy track. Thank you. Good work. Tuloy tayo, tuloy. Ay, hindi na. Enemy UAV Hindi na? overhead. Wala. Okay. Wala na ba sa taas? Dito na tayo. Sa rooftop meron eh. High building. Mahirapan tayo dito eh. Pa tayo eh. Lipat tayo. Pasok na naman tayo. Tara. Dito sa... Ay, may kalaban oh. Assaulting through. Meron dyan. The laser. Ayun na. Target sighted. Bagay nyo na. Bounty target has May been nagbasag. marked. Kill 'em. May nag... siya na pala. Ako yun, ako yun. Okay, okay. Sabi. Punta na tayo nung nasa taas. May kalaban sila rito. Contact. Down. Nasa Punta taas. tayong airstrike no? Meron ako airstrike. Sinong gusto niya airstrike? High building. Eyes on enemy. Contact. Down yung taas. Airstrike na. Strike nyo na. Be advised, friendly precision airstrike Mark out. inbound. Tara. Gas is closing in. Relocating the zone. Meron pa drop na isa. Wala, no hits. Na-hit. Nakapasok. Natin building nila. Friendly loadout Pasok din drop on tayo the eh. way. Uy, naglag. Puta. Meron dyan ah. Hostile. Nag-parachute na. Pumaba yung... Pumunta sa loadout. Oh, nasa open sila. Broken. Nice. Sa open eh. Ang nagulat ako sa inyo. Ako rin eh. Binakot. Ano ba't sumusugod dito? Gas mask? Saan ba tayo? Baka kanan. Ay, tama Ah. no. Wala tayong gas mask. Bili muna tayo. Tara. Pero... Gas is inbound. Pera kayo? Ito. Cash on the ground. Oh. Ay, wala na. Nasarada. Gas mask. Nagulagulan tayo. Wala na. Ano, push na natin tong slope siguro. Baka maulit Pagit na tayo. agad. Open eh. Down. Baka maano tayo dyan eh. Maipit, masandwich tayo dyan eh. Coordinate. Meron Open dyan. kasi. Down. Ay, Kulit patay. ka ah. Tara, pasok na tayo. Kunin na natin to. Oh, ano, meron sa taas natin. Meron sa taas natin. Knife yun. Ano, Hospital. Insan. Down. Gating ko ah. Tumalon. Ano, paparachute yan. Paparachute na yan. Oh, wag na. Down. Sana, tapos na yan. Pasok na tayo. Meron tayong kalaban galing hospital. Meron din tao dito. Nice. Left. Saan kayo? Left? Ibon eh. Left tayo, left. Marking new safe zone. Basta Meron rotate. tayong masasalubong kahit sa side. Rotate lang tayo, rotate. Huwag tayo sa gitna. Sa taas ha. Uy, pero ang dami hindi naman magagamit. Dito lang. Sasabay lang tayo siguro. Tara. Uwi na lang. Meron dito eh. Baka maipit tayo dyan. Meron banda dyan ah. Ano, Dito sa left akin. na lang tayo. Pwede. Iwasan na natin yan. Ano? Ah, kanan? Engage sige, natin? Tara sa kanan. Basta... Kanan. Parang safe pag mag-left tayo eh. Sige, left. Para ano, Sige na nga, Eros. Dito na nga lang tayo. Dito na sa itong loadout. Para, ayun, 6 na lang oh. Kaya natin Sa kabila yung mga magandang yun. slope. Hold na lang tayo itong spot. Tapos unti-unti nating... Hold na lang.
May gumagapang yan eh. Yun! Nice. Nice, Nice nice. one. 5 teams. Kaya Pwesto yan, na. kaya na yan, kaya na yan. Kaya na nila yan. Kaya na yan. Kaya nyo na yan. Saan yan? May sniper. Meron ako naririnig ah. Meron doon. Ako sa taas nito. Sige, sige. Bahay pala Puta. dito. Full team. Meron pa? May kasama yan. Meron doon, dalawa. Kasama yan sa right side. Down. Sino may ammo ba? Wala sa akin. Ingat sa kanan. Meron pa isa dyan. Ano? Geros. Samahan kita. There's less than 10 Tara, ano? Ayun, ayun, okay na, okay na. White man, white man. Nice, nice. Meron sa left ah, sa left. Wala yun. Bangkay lang yan. May nagpupusing din doon. White, Nice. white. Uy, nice, Nice, snipe nice. ako. Heal, heal, heal. Nice snipe ako sa north. May pusing Sige, ka, tapusin mo na dyan. Hindi. Pupush na sila sa left. Sa left ah, left side. Okay. Napupush na. Pupush na. Copy, copy. Kunin natin yung bahay. Kanan. Ay! Puta ka na Down nga. one, down one. Ay, meron pa sa kaliwa ko. Oh, shit. Oh. Shit. Mali. Na-sandwich tayo dito. Dalawa doon, oh, dalawa. Dalawa Nagmadali sa akong pumasok. Hindi, meron pa sila. Dalawa yan. Meron pa. Uy! Ay. Nice one. Ay! Kita ako nung isa. Sayang. Sayang. Nice game, nice game. Ito Nice pa. game. Ito pa. Ang laban. Kakabitin naman. Pumunta ako sa gitna kagad eh. Hindi ko alam, meron pa pala na. Ako. Nagmadali rin ako pumasok eh. Dapat talaga, sabay-sabay. Uy. Nagulat ako na wala ka eh. Ah, sila. Eh, nagano ako, play again ako. Ah, Wala si ano? Wala si Wek ba? GG na yata. GG na siya? Oo, yata isa. sabi niya, GG na siya. 3 years. Last game. Sabi niya kanina, last game na siya eh. Sabi niya eh. Ah, ganun ba? Oo, nawala na. Wait lang, meron ako invite. Buhat sa atin. Bet ko isa kung sinong mas mauna. Oras na ba? Najar, alas 8 na jar ah. Buhay ka 5 dito ah. Ah, ilang oras ang ano na ang delay? Delay ba kayo? Delay? Lima, no? Mas mauna kayo. Oh. Ah, 3 lang. Sa Canada?
3 hours lang. Ihilang ako saglit. Sa New York, ano na eh. Alas 8. Sa New York, alas 8. Ilan din ako. Ilang din ako. Ito na yung pinaka bubuhat sa atin. Yo, pabuhat. Po Martin. Yeah, G mo na Tama karami. Yan na yata ang ano. Baka hindi ka na matulog. Yan na, ikaw. Ikaw ang host Ako eh. pala, putya. Ako pala. Ilang. Sarap sana ng tulog. Baka magagaling yung mga kalaban natin nito. Ayun, sa Asia. Ayos lang yan. Asian naman tayo Kasama eh. tayo mataas yung average kill. Mga pala, ano. Mag-iiba yung lobby natin. Oh. Taas yung average skill na ito ni Coco eh. Coco, wala ka mic. Mic, check. Yo, yo, yo. Nag-aayos pa to ng niya eh. Setup niya. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy dropping into the AO. Contact! Okay lang ba yung ping sa inyo? Okay, medyo mataas lang pero hindi naman namumula. Coco, Warm up
done. Time to kick this Ika. off. Okay, yain pingke ka. Kuya. Sino may top brewen sa inyo? Si Jer. Ano yan eh? Diba Bruin gamit mo, Jer? Meron akong loadout na ganun. Be advised, Pero gas is no. closing in. See to Hindi the ko safe na laking brewen ko eh. Bago lang ako. Buhat niyo ako. Oo, kabaliktaran. Hindi, bago yung account niya. Pangalawang account to. Buhatin pa niya pa rin tayo. Ang aga nag-king neto. Sa factory. Gusto siya, Hari. Oo nga naman. Kung yun na i-stop, kung kaya i-stop na lang. Be advised, enemy team is tracking your Ba ako location. na naman na nabunot. Palitan ko na yung pangalan ko. Go get that arm. Boy MB. Located a supply box. Secure that position. Makakala nila ako si Popa. Contract Kalaban na update. din. New objective Dito banda. identified. Hindi ko naman. Contract objective marked. Acknowledge that. Helicopter here. Kaya na, tara, bili na muna tayo. Ay, kaya ba? Hindi. Lang. 100. Sandaan na lang. Vendor marked. Sandaan. Jer, kunin mo na yan, Jer. Para may loadout na tayo. Contract update. New objective identified. Okay. Bili muna. Apa? Sunduin kita, Jer. Pushing na sila, ha? Pushing na sila. Kunin mo na. Kunin mo na tol para makabili ka na. Tara, dito na lang. Huwag na tayong bumili ka. Dito na lang. Buhin mo na lang tol. Tapos. Kunin Ito, mo na, nandito tol. yung bounty ko. oh. Kulang eh. Kulang din pera natin. Sige, kunin. Ang pera mo. Yeah, meron na. Ay, puta. Okay na, okay na. Baka muna dyan ha. Bak na kayo, bak na muna kayo. Loadout drop headed your way. Baka Gas kami is gagawin. inbound. Baka may brewen ka tol. Kaya Ah, may brewen. naman na. Pinasok ako dito. Ang tanggal. Tara. Pakuha bounty. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this Parang fucker balo. out. Your ass kicked in that one. Sending you back to base. Meron dyan, ha? Andyan yung bounty ko, eh. Nag-loadout na Not rin. over yet. Your team can still buy your release. Ino-open sila dun. Tara, tara.
Yan, wala na. Saan? Allied cluster strike inbound. Sa akin, ah. Meron Sa pa. akin, sa akin. Ay, puta, nasunog. Ah, meron pa Likod, sa likod. nalikuran Hindi ko pa tayo. namatay yung isa. Naka-loadout na rin ata ata. Hindi. Mas ako yung zombie. Nice. Head to that vehicle. Fighting in on care package. Nandito pa yung isa eh. Coordinates marked. Ay, puta. Ilan napatay mo dyan, Tol? Isa. May isa pa. Yes. Makap mo siya, kukunin niya yata yung baril niya. Camping sa loob, no? Hili ako. Wala na. Wala na eh. Wala na sa heartbeat ko eh. Wala sa puso mo. May bumalik. Enemy soldier incoming. Wala na sa puso mo. Ay, yan na. Thank you. Nakikoko. Nice one. Dropping. Meron pa? Bumabalik pa siya. Saan ka magdadrop ano? Ay, bigay ko yung pera ko dito. Sa'yo. Bibili natin siya, pero. Basag. Bibili, oh. Nice Mabas one. to. Ano yung pera? Ammunition ako dito. Bilhin nyo na. Ammunition. Someone go get that. Thank you. Pwede pa pala ako mag-loadout. Ammunition sa Pwede ba? Nakakuha Pwede ng loadout siya, no? Yung namatay. Nakakuha ba ng loadout yung namatay? Loadout drop headed your way. Ay, halika pa kuha. Ay, nakakuha na yung loadout. Hindi pa. Di pa ako nakakuha. Sinong hindi pa nakakuha? Ako. Oh, hindi pa. Halika pa kuha. Huwag ka muna kumuha, Bogdo. Mawawala loadout. Yan ako nakukuha. Closing, get to the new safe zone. Enemy UAV overhead. Parang Pakuha ng shameless, Bruin. eh. Pakuha ng bro. Okay ka na? Ay, di ba yan ang kinuha ko? Yun na rin sa second loadout. Pakakuha naman ng bro. Saka UAV. That cash is Bro, hindi ko lang kung marutrig eh. Wala kang armor. Wala. Ako. SMG, may SMG ako kung... Bruin, please. Bruin. Bigyan na lang kita SMG kung gusto mo SMG. Ito. Andun sila, oh. Nang may bounty. Wala kang setup na boosted nun, no? Enemy UAV overhead. Hindi, wala na. Go sana ako eh. Buwis, ano na muna. Sacrifice muna. May setup ka na lang na boosted nun. Jail Hindi ako. All
Wala akong bro. Sa Hindi pa na. jailbreak ko. Get ready. Jailbreak pa ang puta. Meron na dito. Daming bumabar lang marami. Sige, ko namin bounty. Just inbound. Uy, mayari. Low. Yup. Namin Yeah. bounty. Ah. Tara. Kala ko naglag. Naglag ka? Kala ko naglag. Hindi, kala ko. Bounty target has been marked. Kill Bro, ka na yun. Push mo Ano na. yan, Push mo Vin? na. Bili ako ng Okay, UAV banda. ah. Gulot mo. Sige, press mo na. Iwan eh. Ah! May kasama. Nakakalistik. Likod. Nagil. Tatlo pa sila. Bakap. Tara. Enemy UAV overhead. Saan ba yun? Dito. Nag-aabang lang dyan sa may corner. Ay, pucha. May nabuhan Anmi. na. Ano may baril ko. Contact. Nice. Ilan sila? Heal mo. Dalawa dito. Mahil mo na yan. Mahil mo. Sandali ah. Tingnan mo sa may pader ah. Nag-aabang dyan eh. Ano na? Dito, nandyan sila eh. Moving. Taking shots. Nice. Nice. Nasa pinakatakbo ako. Hold on. Oh shit, mali pa yung napasukan ko. Pinakataas. Ay! Grabe ka. Shit! Bili mo si Coco, ano? Lambat lagi loro nga dito. Bakit ready? Light up, bro. Layo nung naabot ng ano, bounty. Doon na sa may corner. Nakarating na salt mine. Marking armor. Wala pa ng pera mga to. Darang scope ah. Bulot ka lang. Hindi ko trip. Daming bangkay ah. Inubos mo lahat yan ah. UAV. Ayun, May UAV makakabili doon isa. minsan. May UAV doon minsan. Bili kayo isa. Meron. Para. Yan. I-press mo para makita mo kung may Requesting area kalaban. recon. UAV overhead. May market sa likod mo. Nalilito tuloy ako. Parang yung naglalaro ko ng basketball nanonood si Crash. Paano yung record niya? Ay, layo Thank yung you. record. Pwede pang balikan yung baril ko dyan sa may ano. Mill base. Bilang tayo para mabili natin din. Supply run. Ito supply run. Malayo yan. Malayo mo lang. Layo eh. Objective updated. Malayo yung pupuntahan ng supply rin.
Bang tulog na, boss. Tama, pera ako. Ay, wala. Kulang pa. Got gas moving in. Ito pa, oh. Bulog. Primary objective Bibili accomplished. naman ito. Recon intel secure. Spotted some cash. Ano yung kulang na ito? Ah. Ito lang ano ito, under barrel tsaka laser. Laser ba linagay mo dito? Laser Saan? yata. Wala, hindi ako gumagamit ng laser. Ayoko ng laser. Wala. Hindi, bilhin niya si ano. Bilhin niya. Tagging bound marking waypoint 1. Buy station. Ay, may pera na pala ako. Ito, pang UAV. oh. Saan pa drop Thank extra you. pera? Hoy, para may tao. Saan? Extra Sa pera. banda. That cash is out. Hindi, malayo pala. Nasaan yung baril ko nga? Dab. Daming baril dito eh. May sasakyan dito. Enemies in the area. Bumaba. Babalikan yung baril siguro. Dito? Yan sasakyan na yan. Bumaba sila eh. Marami? Ay, hindi ko alam. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Hindi nyo na. Bumaba. Ay, ibon ba? Okay. Isa lang pa? yata. Dito isa eh. Waypoint marked. Gawin mo. Wala sa heartbeat. Nandito yata sa kabila. Pero pa ba? Wala na. Got gas inbound. Safe zone. Bounty. Aim for target location. Bounty contract. Go get it. Hindi kaya umiiwas siya dun sa ano. Sa... Bounty na lang. Kunin na lang natin. Bounty. Ano mo nito? Kunin ko. Bounty ang self-road. Sige. Wala, hindi yung ano no. Wala yan. Ang bounty na lahat. Ay, di ako nakapag-go. Kailang tayo dito. Marking waypoint 1. Boost na ka. Boost na lagi. Hindi pa. Okay na lang yan. Kaso wala ka na self-road daw. Lima Charlie, moving. Gas inbound. Ay, bumba. Konti na lang, oh, Galing 19. bulag yata. Ground lang tayo sa violet. Sa high ground lang. Sa high ground tayo. Parang may galing gulag ah.
Baka ano yan, ibon. Parang nakakalito, ano? Ang kalaban, mga makit. Ayun, no? Baba. Hindi, dyan lang kayo. Hindi tayong bumabaan tuloy. Ayun, babarilin, ha? Make for target location. Disregard lost. Kaplank muna kami. Dikit ka ako. Sige, dyan lang kayo. Chill lang kayo dyan. Backup na lang pag may kalaban. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Kunin natin to, kunin natin to. Backup na, tara na. Kunin natin to. Pasok na tayo dyan. Friendly loadout drop on the way. Kakakaban yung mga ganitong sitwasyon eh. Pwesto na agad tayo dito. Sama-sama na, sama-sama na. Enemy soldier incoming. Nice one. Sa bahay. Malaban Patay ako. yun. Yung kaya harap bala, harap bala. Okay. Meron sa likod ah. Meron sa bahay Bawal na. daw dito, ah. Groups in contact. Dito pala. Closing in. Dikit lang, dikit lang. Meron din. Malaki pa sa, malaki pa. Malaki pa yung space sa likod natin. Sige, chill lang kayo dyan sa loadout. Loadout. May car dito. Meron din dyan, no? Target appears hostile. Taas. Likod na Sniper. likod na. Kayo ba yun? Kayo nag-RPG? Oo, kaya na, kaya. Ping lang, ha, pag may kalaban, ha. Nice. Nice one. Jer, sipatin mo nga dyan. Parang may sniper dyan. Ayun, no? Eyes on enemy. Nice-snipe ako. Sinipat Sino ako. sniper? Doon sa may ano. Nasipat ka nga. Baba, baba, baba. Chill lang, chill lang. Baka konti, baba. Hindi ako Wala makagalaw. na, galaw. Hindi ako makagalaw. Okay. Sa likod din, sa likod. Sa likod. Dito sa ano. Ay, puta, nalaglag ako. Chill na yun. Sa baba natin ah. Kanan. Target marked. Send it. Loader 2-0. Good copy. Cluster strike away. Sa likod muna itong bahay muna. Harap lang, heal mo muna isa, heal muna isa. Heal muna isa. Heal muna isa, heal muna. Okay, pile down. Yuko ka. Merong armor, pa-drop naman armor. Nasa harap na, ha? Putang na nag... Nagilid na natin.